Yo, what's up mga katililings? Dahil wala kaming merienda ngayong araw ay makiki-birthdayan tayo. Dahil birthday ngayon ng tito ko, naswertihan nga ngayon ng mister ko. Dati kasi kapag merong okasyon dito sa amin, lagi siyang nasa trabaho. Kaya ngayon happy siya kasi makakalumpiang Shanghai daw siya. Sabay-sabay na nga kaming nila mama na lumabas. Pagdating nga namin sa kainan ay hindi pa naman nag-uumpisa ang blow the candle. Nire-ready pa ang mga pagkain sa mesa. Bago pa man lang mag-umpisa ang kainan ay tumatagay na ang ibang bisita. At eto namang mister ko, target lock daw agad niya ang Shanghai. At eto na nga ang mga handa. Merong mga pampalong life. Naku, kailangan ko to. Pampahaba ng buhay. Dahil sa toxic ng mga tao sa paligid, talaga namang iiksi ang buhay ko. Eto na nga tayo sa blowing the candles. Siya nga pala ang tito ko, ang birthday celebrant. Wish nga namin para sa kanya ay fast recovery. Dahil kagagaling niya lang sa operasyon at sana tuloy-tuloy na ang paggaling niya. Dahil nakapagkantahan na kami, chibuga na at nakipalakpakan na din ako. Nakalibre na nga kami ng merienda. Ay syempre, libre na din ng dinner. Naku mga katililings, sinasabi ko sa inyo. Ganito lang gawin nyo kapag wala kayong pagkain. Hanap lang kayo ng birthday yan dyan. Kapalan nyo lang mukha nyo, katulad ko. Kasi ako, napakakapal talaga ng mukha ko. At eto na nga ang mister ko. Naunahan pa ako na kumuha ng pagkain. Hindi na nga ako pinapansin yan basta pagkainan ng usapan. Pero kapag maghuhugas na ng pinggan, ako, nauna na kaming magkalabitan. Nakakuha na nga pala ako ng pagkain mga kadililings, kaya samahan nyo kami na magmukbang. At nakatabi ko nga sa upuan itong kapatid ko na ampun lang. Napulot lang naman kasi nila mama at papa yan sa tubugan ng kalabaw, kaya hindi namin kamuka. Tingnan nyo, pa-chickboy pa yan sa pagsubo. Ginalingan ng acting, baka daw kasi may makadiscover sa kanya maging artista siya. Nag-iisip na nga raw siya ng pang-intro niya. Ang sasabihin daw niya what's up mga motherfucker? Di ko nga pala nasabi sa inyo mga katililings na naka-33 balik na ako sa mesa para sumandok. Nakikita nyo ba yung naka-blue na jacket na yan na naka-hood? Yan ang mister ko, naka-66 na sandok na yan ang pagkain at naka-201 na peraso na yan ng Shanghai. Wag ko na daw siya i-video kasi makikita daw ng followers kung gaano siya kalakas lumapang. Pipila pa daw siya sa dessert at sa cake. Mukhang masarap daw kasi red ribbon, pero mukhang nagbago isip, baka daw kasi siya magka-diabetes. Yun lang mga katililings, thank you for watching. Until next vlog, follow na kayo!